po guys, welcome po sa Simpleng Luto ni Inlik channel. Meron po tayong bagong recipe po ngayon, chicken curry po ni Inlik. Okay, so ito po yung mga ingredients natin. Okay. So yan po guys, ito po yung ingredients natin sa chicken curry po. So meron tayong isang pirasong manok, less than kilo po yan. Okay, slice po ganyan po. At meron din tayong 3 basong gata ng niyog. Yan, pinaka-importante yan. Meron tayong 8 pirasong patatas. At meron tayong 2 pirasong carrots. Yan. At of course, meron tayong bawang, sibuyas, at saka yung atsal. Yan po. Tsaka, syempre, papalasa, asin. Isang kutsarang asin, pero depende po yan. Tingnan natin mamaya. Tsaka meron tayong sekreto, yung asukal. So, depende po yan sa ayaw maglagay ng asukal Isang kutsara po. At tsaka, meron tayong curry mix. Isang kutsara yan. Meron din tayong isang kutsarang toyo, yung soy sauce. At saka, meron tayong mantikilya, yung margarine. Yan po. Ano lang po. Yan po yung mga ingredients natin. Okay? So, susunod na po. So, lulutuin. Okay? So, yan guys. Ang muna natin ilagay, of course, yung mantikilya, yung margarine natin. Garlic. Antay lang po tayo na maging golden brown. Sibuyas. Pwede po yung iba, inuna yung sibuyas, pwede din po. Okay, pwede po. Ito po. Tatakpan po natin.
5 minutes po, 5 minutes. Bago ihalo yung mga gulay. Halo na po natin yung gulay. Patatas. Carrots. Kunti lang po, hindi natin inubos. Mamaya dagdag tayo. Halo. Ayan. Tatakpan po natin ng around 10 minutes po para maluto yung at saka maluto yung gulay at saka mahalo-halo yung tatas. Yan po, susunod natin yung ibang ingredients. Yung curry mix. Dagdag natin yung natirang asin. Halo. Sunod natin yung gata ng niyog. Bell pepper. Yan natin yung kumulo mga 5 minutes siguro. Tayo na tayo guys. Tatakpan na. So yan po guys, luto na po yung chicken curry natin. Okay? Yan po. Yan, we're going to turn off the gas. Lalagay po tayo dito. Parang pang fiesta, ang dami. Swak na swak sa budget. Ano?
So yan po guys. Tapos na po yung chicken curry natin. Okay? So maraming salamat po. Sana subscribe po kayo. At lalo na sa mga bago pa po. At sana support po kayo. Thank you. God bless po.